Welcome po sa isa na namang episode na nag-iisang morning infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos. Well, kung napapansin ninyo na wala na naman ang aking partner, pero don't worry dahil, wow, may bago tayong special guest co-host ngayon. Please welcome on the show, Miss Cristina Jana Siratranon. Nice naman ang apelido mo. Kaya nga sobrang nahirapan ka bang mag-pronounce ang aking apelido, partner? Practice ka na. Yeah, nakailang-practice ka doon. Si Ratranon po, mga kaibigan, ang aking apelido. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ako po si Jana, makakasama ni Derek ngayon. Yeah. Partner niya for today. Nako, super special po ng ating episode ngayon dahil nandito po tayo ngayon sa Vegetable Bowl of the North. Dito yan, sa Santa Catalina, Ilocos Sur. At syempre, that's right, and the most popular town here sa province ng Ilocos, yung Santa Catalina na yan, partner. By the way, mga kaibigan na, Jana, alam niyo ba na ang pangalan Santa Catalina ay mula sa santang si Catherine? Yeah, talaga? Ng Alexandria. Oh, St. Catherine of Alexandria. Yeah, kasi ganito yan. Noong matagal na panahon, naglalakbay raw ang isang conquistador na si Juan de Salcedo. Naghahanap raw siya ng maiinom na tubig. And when they finally found fresh water, isa sa mga tauhan ni Salcedo ang nagulat dahil bigla raw siyang nagulat. At dahil nag-appear bigla si Santa Catalina or si Saint Catherine. Oh, talaga? May apparisyong nangyari. Yon. At mula noon ay tinawag na Santa Catalina na ang lugar na ito. Wow, talagang nag-search ka for that, partner, ha? Ganyan talaga. Karaniwan lang kasi dito sa Ilocos Sur na ang mga bayan ay may mga pangalan pinagmumulan at may mga kwentong pinagbabasehan. For that, ha? Anyway, kayo po ay pupunta ng Santa Catalina, makikita niyo po yung statue ni St. Catherine sa may entrance. Surely, Jana, hindi kayo mawawala dahil sa bungad pa lang si Santa Catalina na ang sasalubong sa inyo. Yeah, totoo nga yan, Derek. Siyempre talagang yun ang magsisilbing palatandaan ninyo sa pagpunta nyo dito sa Santa Catalina. Anyway, sari-saring impormasyon ang aming inihahandog sa inyo ngayong araw na ito. Dahil nandyan ang Ilocano Act at Special Report at makakasama natin dyan ang ama ng Santa Catalina. Aba, sino nga ba ang ama ng Santa Catalina? Makikilala natin siya mamaya, di ba? At para sumigla naman ang ating mga katawan, nandito ang Health Watch para kalusugan ninyo ay masubaybayan. At kung pagkain ang pag-uusapan, talaga naman. Nagugutom na yata ako dyan na. Grabe, favorite talaga. Sa ating What's Cooking segment ay gulay lamang ang ating ihahanda sa kanila. Siyempre, kasi nandito nga naman tayo sa Vegetable Bowl ng North, di ba? Ng Norte, ayan. So, sa ating Celebrity Corner naman, kamukha ko ay inyong abangan. Aba, talaga, kamukha talaga. Kamukha ko raw ba siya? Well, makikita natin kamukha ko nga ba? Kaloka to. Mamaya yan, abangan ninyo. Okay, so let's joyride at hindi rin magpapahuli ang trip lang dahil makakasama natin ang grupo ng Club Underbone para magliwaliw. Wow, masaya yan. Talaga, partner. Saan kami napunta na naman? Wow, talaga. Nakakaingit, ha? Siyempre, para naman sa ating news ay ang Science Fair dito sa Santa Catalina. Lahat ng iyan po ay inyong abangan dito lang sa nag-iisa, walang kapares. Orihinal at walang papantay na infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos!